Merry Christmas Nation. Mga searching organizations kay Kushay Division of Public Safety yung aming wikong kay short video segment saying Kimalam ising December 2021 members kay Kushay Division of Public Safety sipila fashi awareness o may sulkakin na kay itayak awareness na sin may tlash Kushay kay safety na kay maganyan kay niklap lash. Kay malib tisempo yan na kayo ilakadin niya gitari o malaminingan para sisinsin na sin may tlash Kushay. Alam siya pinayingi, ilakali ba mo, ilmalagin ko siya na accident gusto siya kung may kasos pinigyan ikalap kung main road plus ko siya. Kipen si pinayingi kaya 2020, inuwi na mga calendar statistics kung mga samosta yung ko siya Division of Public Safety, asmig pinit, insured ka, miset, tet, kasi pensoy, eudang may kasos. Kipen mga sa palit plus ko siya kay Tri-State Code Title 13, Section 13.710. Ang kaya mo, may nagawa mo siya, yung mag-arasin, dapat ars kaya na siya kay Copper Jail, e fine kita o sinsitala, pagkaiwan. Kaya members kay Kushay Division of Public Safety, Traffic Section, at dapat siya awareness na yung kamilya, na yun, matwayan, may kasagay, on gosh, kaya lutut lash Kushay pagkaiwan. Members ke division singi kuflanain makena in Kushela in diash ungaye illa ke machoi eutek magasos mulsi makumesi fiengen sape manalong kamit komitasi Division singi election na kafa kumin sila ako ya decision si mga umer orela miti shoi showing na ke magasos kostoja na tuma non kaya lamit lagi kung siya ay kasha fin kaya ni pala plasyo.